Binuntis mo ko, pero iba ang pinakasalan mo. Pananagutan kita, pero kahit kailan hindi kita pwedeng ibigin. Oo, aaminin ko, minahal kita nang dahil sa lapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay. Katawan ko lang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko. Hi guys, and welcome to DZRH. So sa video na to, naisipan kong bigyang buhay muli ang ilan sa mga drama sa radyo noon. So ako kasi lumaki ako sa probinsya, at dahil dyan walang ibang mode of entertainment kundi radyo lang, comics, ganun, nanghihiram pa kami ng comics para makapagbasa lang. Dati kasi wala pang social media wala pang Facebook, wala pa kaming TV noon. Mga panahon na yun. Hindi rin kami masyadong hilig manood kasi ng mga palabas sa TV. Kasi sa bar, parang barrio lang kami nakatira. So, simulan natin. Iniahon mo ko sa lusak. Binigyan mo ng kulay ang aking mundo. Dahil sa'yo, nagkaroon ng panibagong pag-asa ang aking buhay. At ang lahat ng iyay, hindi ko malilimutan. Handog ng DZRH, ang isang ginintuang dulang pinamagatang. Hindi ko malilimutan. Iniahon mo ako sa lusak. Binigyan mo ng kulay ang aking mundo. Dahil sa'yo, nagkaroon ng panibagong pag-asa ang aking buhay. At ang lahat ng niya'y hindi ko malilimutan. Hindi ko malilimutan. Isang napapanahong dula na naglalarawan ng mga pangyayaring naganap na mahirap iwaglit sa ating alaala at isipan. Maaaring ito ay nag-iwan ng mga makukulay na karanasan o kaya'y mga matitinding kapaitan at kabiguan. Subalit anuman ang hatid nito sa ating buhay, mananatili itong nakakintal sa ating tiwa. At buong pusong matatanggap at sasabihin mo sa iyong sariling, hindi ko malilimutan. Mula sa direksyon ni Miss Betty Rojas. Hindi ko malilimutan. Binuntis mo ko, pero iba ang pinakasalan mo. Pananagutan kita, pero kahit kailan hindi kita pwedeng ibigin. Oo, aaminin ko, minahal kita nang dahil sa lapi mo. At nang dahil
sa pag-ibig ko sa'yo, nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa ako Binuntis mo ako, pero iba ang pinakasalan mo. Pananagutan kita, pero kahit kailan hindi kita pwede ibigin. Oo, aaminin ko, minahal kita nang dahil sa lapi mo. At nang dahil sa pag-ibig ko sa'yo, handa akong pumatay at mamatay. Katawan ko lang ang minahal mo, at hindi ang pagkatao ko. For more videos, please subscribe to my YouTube channel and i-like nyo rin at i-follow ang aking Facebook page. Let's go, lose control, slip and slide on the dance floor. Let's go.